Good day mga Lodi, nandito nga pala muli ang inyong friendly security officer S.O. Delibo na mag-share sa inyong mga Lodi at mga ka-59 na nakikinig dyan sa inyong mga cellphone or sa inyong mga laptop kung paano ang tamang pamamaraan na ma-updated ng kalaman upang mag-entry sa logbook. Ang logbook na ito ay patungkol sa logbook na common natin ginagamit. Ito yung tinatawag nating, minsan tinatawag itong journal logbook or confidential logbook. Tara na! Papakita ko sa iyo ang tamang pamamaraan at updated na kaparaanan na magagamit natin hindi lang sa ating industriya, sa security industry or probably sa mga possible in the court. Guys, once again, magandang gabi. Ito nga palang itsura ng isang actual logbook. Oh my God! Wow! Ito naman ang sample ng proper arrangement ng isang logbook. Makikita natin sa upper right corner ay ang pahina ng isang logbook na ito. Na 153. Napakahalaga niyan na ang bawat logbook ay kumpleto ng pahina at walang mga bawas dahil mababawasan ang effectivity nito at validity ng kanyang effectivity during investigation. At makasama FYI din, ang isang logbook ay consider as a legal document on court. Ginagawang ebidensya to just in case may mga insidente ng nakawan or anumang krimen, ginagamit ito as an evidence. Pero kailangan ang bawat logbook ay walang mga bawas or walang nakasulat na irrelevant or mga alteration o mga bura. Dahilan sa ang effectivity nito ay mababa, walang bisa kapag ito'y may mga erasures or alteration. Ganun pa man mga kasama, kung halimbawa hindi natin maiwasan na tayo nagkamali o sa pagsusulat, lagyan lang natin isang linya, then lagyan natin ng initial sa tabi nito. Ito naman, pumunta naman tayo sa mga parts ng isang logbook or proper arrangement ng logbook. Una, ang tinatawag na GOD. Ang GOD stands for GOD stands for Guard Order Duty or kung sino man ang naitalaga na personal dito or security personnel or practitioner, maging S.O. siya, S.G. or L.G. Sa P.O.D naman, ang P.O.D stands for Post Order Duty. Dito makikita nakasulat dito S.A.C. Iyan ang position niya sa assignment niya dyan sa post na naitalaga sa kanya. Ang pangatlo naman, ang DOD. Ang DOD ay Date Order Duty na kung saan makasulat dito April 23, 2023 Sunday. Then TOD. Ang TOD naman ay Time Order Duty na always nakasulat dyan is military time 1900 or 19 hotel to 0700 hotel. Then nakasulat din dito ang proper chronological manner or chronological order. Ang ibig sabihin ng chronological order or timely basis siya from the start sa pinakamaaga, then sunod-sunod na yun. Katulad nito, sa unang nakasulat 1900 hotel receive PDR or meaning post duties and responsibilities and item covering this post accordingly. Dito sa logbook na to, pwedeng magkakaiba depende sa naitalaga or binibigay ng kliyente or request ng kliyente na mga records at hindi ibig sabihin ang paglalagbook ay pare-parehas, pero more or less, generally speaking, they are almost similar in arrangement. However, the details na naka-encode dyan is sometimes a variety or having a difference. It depends on the request of the client. And yung request ng client, through channel, ibibigay ang information ng inyong mas superior officer. Basta lang tatandaan natin sa paglalagbook, kailan detail siya palagi. Just in case may masasakyan, na nakita kayo ng mga damages, kailan nakasulat sa logbook yan, and all informations na relevant. Mga plate numbers, kailangan nakasulat din yan, kung sino man yung pumasok at lumabas, yung kinatawag natin in or out, or ingress or egress, kailangan well recorded. Guys, meron pa ako ipapakitang another set of recordings or example of how to write a logbook. But before that, makikita natin dito sa end part ng isang logbook na to ang proper turnover of activities or post duties and responsibilities. Kailan indicated din dito na lahat na nga ita-turnover mo, maging gamit yan or instruction, new instruction, kailangan indicated dyan kung sino nagbigay ng instruction, and the effectivity, timely, kailangan yan nakasulat kung anong oras, at kung ano mismo yung detailed na instruction, kailangan klaro. Tapos sa isang logbook, kailangan din, hindi naman ganun kailangan kagandaan ng sulat, pero ang mahalaga, readable siya, and neat, readable, neat, at naiintindihan. Siya nga pala makasama, ang additional pa nga pala dito, kailangan ng ating pag-encode or pag-jot down ng mga information sa logbook ay walang spacing. Kasi pwedeng singitan yan ng other information na pwedeng maka-effect sa effectivity nito, at pwede maka-alter ng mga information. Iwasan ang spacing, or bawal ang spacing sa paglalagbook. Ito, papakita ko sa inyo guys ang another format ng isang logbook. Siya nga pala, nilagay ko lang ang mga nakasulat dito just to make a impression or additional knowledge para sa ating mga security personnel, sa ating kapwa 5-9, na malaman nila ang proper arrangement. Pero kapag kayo nasanay na sa paglalagbook, no need na isulat lahat yan. At ang mahalaga, yung mga important terms na binigay ko kanina ay kailangan nyo lang na laging tatandaan, and always avoid acronyms. Magano tayo, iwas tayo sa mga acronyms, lalo na sa mga important matters na pwedeng gamitin sa investigation, kasi maki-question pa yon, at baka imbis na makatulong yon, mababaliwala information na gusto nyo ibigay through logbook report. Okay guys, wait, next na yung isang pattern. Ito na guys ang another set of pattern of on how to logbook. May kita nyo, same as usual, meron nakasulat na GOD or Guard Order Duty, S.O. Salmos D, then followed by P.O.D. or Post Order Duty, Team Leader / Cluster 1. Then, DOD or Date Order Duty, dated April 23, 2023, Sunday. Then, TOD, gaya na nabanggit ko kanina, time order duty, na always military time, 0700 hotel to 1900 hotel. Then, sa unang linya naman, 1900 hotel, receive post duties and responsibilities and items listed accordingly. Ang receive, pwede rin niyang ginagamit nila, ang common na ginagamit ng ibang mga security personnel sa industry ay assumed. Pwede rin yung gamitin mga kasama. Basta lahat ng mga details na makikita nyo, tapos halimbawa pag nag-ano ka turnover, magamit, kailan nakasulat din ang kung good condition ba siya or meron defect ang mga ito turnover na gamit. Just in case magkaroon ng liability, naka-indicate yun. Ang paglalagbook kasi is your depensa rin natin, mga security personnel, para rin sa ating sarili na makakatulong sa atin at yan ang sandigan natin sa lahat ng oras. Maging bala man yan or isang pirasong bala, indicate din natin kung live amos ba yan or pinakaano lang siya, yung shells na lang, kumbaga use na yon. Then sa last part, ito naman proper turnover. Properly turnover all items listed below together with the new issued 1 unit Garrett metal detector. Kung meron mga additional na gamit, kailangan sasulat nyo rin sa turnover yon, just to indicate the importance at para ingatan na inyong kapalitan. And also for recording purposes mga kasama. Yun lang mga kasama, sana may natutunan tayo dito. Maraming salamat.